Paano mag-install at reinstall ng Windows 10 sa iyong PC at laptop? Full video. Kakailanganin mo ng flash drive at least 4GB, mag-download ng Rufus, at mag-download ng Microsoft Windows ISO. I'll put the link at the description tab. So, unahin muna natin i-download yung Rufus. Dito natin gagawin yung flash drive. Bali, ito yung magbaburn ng Windows ISO sa ating flash drive. Pwede mo siyang save, pwede mo ring i-run na lang. So, ito na yung ating Rufus. Dapat yung latest version sa ngayon 3.11. Wala mo na tayong kailangan baguhin as of this moment. Kailangan natin i-mount yung Windows ISO galing sa Microsoft papunta sa flash drive. So, select, i-open natin tong Windows ISO. And dito, pwede na natin palitan yung baguhin natin yung GPT to MBR. And click start. Merong notification na sinasabi na once nag-start na yan, lahat ng laman ng flash drive mo ay masisira na. So, okay lang naman yun dahil yung target natin ngayon, gawin natin yung flash drive na bootable para makapag-install tayo ng fresh Windows 10 sa laptop or sa PC. Take note, pag na-ready na natin itong flash drive na to, pwede natin itong gamitin sa laptop. Then, pwede natin itabi. Pwede din natin gamitin sa iba pa. So, hindi lang to isang beses na pwedeng gamitin. So, antayin lang natin na mag 100%. Yung ready dyan magiging kulay green. Yun yung indication na tapos na yung pag-mount ng Rufus. Medyo matagal siya. Gusto actually naka fast forward na yan ng times 4. Medyo matagal-tagal pa din. Pero once matapos to, click lang natin yung pwede na nating i-close at ready na yung ating flash drive. I-ready na yung laptop. Make sure na naka-backup na lahat ng files or PC. Kung laptop gagamitin mo, much better na i-plug mo yung power. Alright, ito na. Pinutin mo yung power button ng laptop and hit F2 pag lumabas na yung logo. Sa ibang brand, try nyo yung F8 or F10, F12 or yung Escape. Once na mapunta na natin yung BIOS, under boot, kailangan yung flash drive gawin nating priority. So, select boot option 1 at piliin natin yung flash drive para maging priority ito. Pinutin ang F10 to save and exit. Yung computer natin ay mag-restart, magre-reboot. So, makita natin dito, accept lang natin yan and press next. Custom install, kasi gusto ko yung install ko ay fresh na Windows 10. Select drive 0, partition 1 and press next. So, makikita nyo dyan, tuloy-tuloy na yan na nag-install.
So sa mga makaka-encounter ng problema about partition, about drive, kung hindi ma-install yung Windows, mag-comment kayo sa comment box para malaman natin kung ano yung problema nyo at mag-post tayo ng mga panibagong video para sa mga problema may encounter nyo. Remove the flash drive pagkatapos at yung computer ay mag-restart ulit. Sa puntong to lahat mabagal dahil pagka nag-reboot na yung PC nyo or yung laptop nyo, may nakalagay doon na kailangan nyo munang install lahat ng mga drivers. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for... So dito na magsisimula yung pag-setup ng PC or ng laptop, pero pwede kong i-suggest na skip nyo muna lahat ng pwedeng skip para makaproceed na tayo sa mas importante. Going to use this PC, sinong gagamit, lagyan nyo ng pangalan. Initially, lagyan nyo ng password, yung madali lang muna tandaan. O kung gusto nyo mahirap, isulat nyo na para hindi nyo kalimutan. Itong part na to, hindi yata siya pwedeng skip, so sagutan nyo na lang muna. May 3 questions. And may mga settings, so gusto ko sanang basahin pero dahil nagmamadali ako, i-accept ko na lang muna lahat ng settings para makapag-proceed sa susunod. Almost done. So pag nakita nyo to yung we're getting everything ready for you, medyo matagal-tagal to, so try natin skip ulit. So eto na yung magbo-boot na siya sa Windows 10. So makikita nyo na yung may makikita kang notification na sinasabi na medyo mabagal pa siya dahil ini-install yung mga drivers. So, advice ko sa puntong to, pwede mo nang i-connect sa internet yung laptop mo dahil maraming updates na i-download. At ulit-ulitin nyo muna yung proseso kasi magre-restart siya, tapos pwede mong i-check ulit yung settings, update. And salamat kay Daniel Ramos sa pagtulong sa akin ng pag-install ng Windows. Sana matulungan kayo ng video na to. At kung may encounter kayong problema, mag-comment lang kayo sa